pinagagawa nila. Record, record, no? Mga sale pa rin. Ano masabi mo? Sabi ko sa'yo, naka-record yan. Yun. Ikot mo lang yan. Yun. Kaya nga sabi ko. Ito ang kakwarto ni Carding. Si Kajes. Kajes. Jess, ano masabi sa kakwarto mo? Hop! Guwapo. Pogi pa. Ayan. Talagang porsigido mo trabaho to, boy. Okay. Mga anak! Kaarap ng kwarto. Alam sa uli ang hindi. Kaap ng kwarto. Malakas makuha. Ano masabi mo? Guwape! Guwape! Nakuha ng mangga. At yun naman yung mga gwapo niyang kaibigan. Si Maloy. Ito naman ang manager dito. Engineer. Engineer ba? Engineer. Rico. Pasok! Engineer, pasok. Ka-manager ng... Ito, loko si dito, si Kartik. Ito naman yung may-ari ng camera. Bida. Para sa background. Kumukuha ka pa ng alak. Kang kapal naman. Ayun na. Nakita na. Singgero na. Engineer na. Dami pa. Dati na lasinggero yan. Lima.